nakita natin sa mga pahayagan na ang ah, Regional Trial Court Branch 150 ng Makati ay, hi Mari, ay hindi po mag-i-issue muna ng warrant of arrest para doon sa kay Senator Antonio Trillanes. Bakit daw? Well, ito sinabi naman po natin even before na expected na dapat natin na hindi kaagad mag-release ng warrant of arrest. Bakit? Kasi po, ililitigate yan, didinigin yan, at may presentation of evidence, yung mga ganon. Bakit? Kasi yung reason kung bakit hinihingi nila yung warrant of arrest ay nakabase sa Proclamation 572. Ang Proclamation 572, pinawawalang bisa, or yun na nga actually yung title, pinawawalang bisa. Pero yung in actuality, it's yung recognition na si Senator Antonio Trillanes ay hindi validly naka-avail ng amnesty. Second, lumalabas din sa panig ng prosecution na may possibility na hindi valid yung grant ng amnesty by former DND Secretary Voltaire Gasmin. So dalawa yan, hiwalay, huwag niyong hahaluin. Yung it's either Senator Trillanes, valid yung amnesty noon, pero si Senator Trillanes hindi nag-comply dun sa mga conditions ng amnesty, and therefore, as to him, wala siyang amnesty. Kasi di ba tatlo yung conditions noon? Yung conditions ay mag-a-apply siya, yung second, aminin niya na may kasalanan siya. And third, sasabihin niya na iko-contradict niya yung mga statements niya noon na nagsasabing wala siyang kasalanan or hindi kasalanan yung ginawa nila noon sa Ukod at saka sa Manila Pen. So yung tatlong yon, ang conditions na nire-require sa kanya at ang sinasabi ng DOJ ay hindi daw nakapag-comply si Senator Trillanes. So we have two theories. Yung first theory ay invalid yung pagka-grant ng amnesty dahil si Secretary Voltaire Gasmin ang nag-grant. At yung second theory ay si Senator, valid yung pag-grant ng amnesty, pero si Senator Trillanes ay hindi validly nabigyan ng amnesty. Kasi nga, hindi siya nag-comply dun sa conditions. So, dapat liwanagin natin yan. Huwag natin hahaluin yung dalawa, no? Those are two different things. So, ang sabi ng Branch 153 ng Makati, hindi pa sila nagro-rule kung tama yung pagbigay, yung validity ng grant ng amnesty o yung validity ng Proclamation 75. Ang sinasabi lang ng Branch 150 kay Judge Elmo Alameda, ang sinasabi niya is, hindi kami basta magbibigay ng warrant of arrest dito. Pero, didinigin namin yung issues. Mahina ba yung sound? Sorry kasi hindi ako hindi ako naka-headset, naiwan ko sa kwarto. Okay, lalakasan ko na lang boses ko kasi otherwise, may iniintay ko lang yung anak ko kasi birthday niya ngayon. So, sinasabi ng Regional Trial Court, Branch 150, na, ano ba to? Na hindi kaagad ibibigay yung warrant of arrest. Bakit hindi nila bibigay kaagad? Kasi maghihiring pa sila. Magpipresenta ngayon ang DOJ o yung prosecution ng ebidensya na either invalid yung grant kay Senator Trillanes or invalid yung amnesty at all. Okay? So, yung mga nagsasabing mahina, is it too mahina that I have to stop this? Or ano, sabihin niyo sa akin kung sobrang hina. Tapos mag-restart tayo. Okay. Hindi to bad thing. Expected naman natin ito na hindi kaagad bibigay hindi kaagad ibibigay yung warrant of arrest. Kasi ganito yon. Normally, mabilis ang warrant of arrest. Hihingin mo lang kasi may probable cause, sasabihin ng court, okay, may probable cause pala, sige, issuean na ng warrant yan. Ano yung purpose ng pag-issue ng warrant at sa arrest? Ang purpose nun ay para maipasok into the jurisdiction of the court yung akusado. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, magkakaroon na ng karapatan ang hukuman na maghatol dito sa taong to. Dinggin yung kaso, at saka maghatol kay dun sa akusado. Now, in this case, kasi supposedly dismissed na dapat yung mga kaso ng rebellion or coup d'etat, then kailangan dinigin kung bakit bubuksan uli yung kaso. Bakit i-reopen? Didinigin din ng mga hukuman kung bakit papanigan nila yung prosecution na meron pang jurisdiction ang mga hukuman na ito.
So it's not a bad thing, huwag kayong magpanic kasi parang lumalabas sa ABS-CBN, hala, walang warrant of arrest si Senator Trillanes. Hindi, expected yan. Kasi nga, maghihiring pa. And it's not just branch 150, pati dun sa branch 148, didinggin din nila yung kaso. So yun. Wag magpapanik. Ngayon, kanina nag-live ako at sinabi ko, hindi ako sang-ayon dun sa sinasabi ni DND, ni Chief of Staff Galvez, na sinasabi niya na kaya hindi daw nila iti-take into custody si Senator Trillanes ay dahil binibigyan nila ng respeto yung ating hukuman. Disagree po ako dyan. Kasi in the absence of a TRO, pwedeng gumalaw ang AFP and to take him into custody. Not only that, may direct order yung ating Pangulo at yung direct order na to take him into custody is in Proclamation 572. Ang nakalagay po doon is directing the AFP and the PNP to use legitimate means in order to take him into custody. So, kung hindi susunod si AFP Chief of Staff, sumusuway siya doon sa utos ng ating Pangulo to take him into custody. So itong sinasabi niya na binibigyan niya ng respeto ang ating hukuman ay hindi po naaayon dun sa lugar niya. Kasi right now, walang pumipigil sa kanya na to take Senator Trillanes into custody except to keep the peace. Ganito po kasi yun. Kung papasukin ng AFP ang Senado, baka po magkagulo. At kung magkagulo niyan, baka rin mawalan ng mga kaalyado ang ating Pangulo sa Senado kasi if ever ma-declare yung Proclamation 75 na null and void, then kakailanganin ng ating Pangulo mag-declare ng sarili niyang amnesty. Okay? So pag nag-declare ang Pangulo ng sarili niyang amnesty, kailangan ng concurrence ng House at ng Senado. Kung ang Senado ay hindi mag-concur, then everybody, including Senator Trillanes and all of the other accused doon sa mga kaso dati, sa Oakwood, sa Manila Pen, at saka sa Fort Bonifacio standoff incident, ay hindi makakaroon ulit ng amnesty. So, ang problema natin dito kay CSAFP is yung pagsasabi niya na kaya nila hindi tinitake into custody si Senator Trillanes because they are giving respect to the court. Hindi po ganun yun. Kung nag-issue ang Supreme Court ng TRO, compelled ang AFP sumunod. Pero kung hindi mag-i-issue ng TRO, walang compulsion ng AFP na hindi sumunod. Mas mabuti pa sanang sabihin nila na they are taking their time and they will approach this strategically kesa naman sabihin nila hindi sila outright susunod. Mali po talaga yon. Kasi may direct order ang ating Pangulo and the order is written at nandun yon sa Proclamation 572. So, yun lang po. Maikli lang po yung live natin ngayon kasi nga mag-dinner dapat kami. Let me check your questions. Sabi ni Yolanda, Parungaw, paano mapapasunod yung Galvez na yan? Oops. To do the order, can the President call him out? Yes. Actually, the President can call him out. 2 more questions kasi gagawa na ako. So, paano make the voice louder? Mahina ba masyado? Sige, we will, good evening. So, parang isa lang yung tanong. Ano ba to si DND Lorenzana? Sinasabi niya na chismis lang daw ang plot to destabilize PRRD. Dati sabi niya nabasa lang ni Pangulo yung assassination ng Pangulo, etc. Well, at some point, yung pagsasalungat ni Secretary Lorenzana dun sa mga sinasabi ng ating Pangulo will have to be dealt with. Mahalaga po yun. Mahalaga po yung observation po ninyo na yan. Normally kasi, ang ating mga cabinet secretaries ay tinatawag nating alter ego ng ating Pangulo. Anong ibig sabihin ng alter ego? Sila yung kinatawan ng ating Pangulo dun sa kanilang sariling mga departamento. So kung hindi sila nagsasang-ayon dun sinasabi ng Pangulo, then hindi po sila naaayon din sa kanilang lugar o sa kanilang pwesto. So I think eventually, mapapansin na rin ng ating Pangulo kung bakit hindi nagsasang-ayon itong si Secretary Lorenzana at parang parating sumasalungat dun sa sinasabi ng ating Pangulo. Ang iaano na lang natin, ang kailangan na lang natin i-consider ay kung ang ating Pangulo ay nag-iintay lang para dun sa tamang timing bago niya i-address itong issue na to kay Secretary Lorenzana.
Ano yung bigyan ba nung bigyan ba ni Ninoy ng amnesty si Trillanes, nag-concur ba ang Senate and Congress? Opo, nag-concur po ang Senate at ang Kongreso. Okay, last two questions, two na kanina. Sabi ni Erica, parang duda daw siya kay Galvez. Sabi ni Jay, ano yung bearing ng documents showing Gasmin approving amnesty? Yun po ang ginagamit na evidence para ipakita na void yung Proclamation 75. Yan po yung isang ebidensya doon. So, yun po yung relevance noon. Hindi natin sasabihin ngayon kung talagang void ang Proclamation 75 kasi hukuman po ang magsasabi noon. Ngayon, ano yung relevance ng Korte Suprema? Ang Supreme Court ay pinuntahan ni Senator Trillanes para mapapigil niya yung hearing dun sa RTC at saka consequently, yung pagpapawalang bisa ng Proclamation 572. Pag void yung 572, hindi pwedeng magkaroon ng hearing sa RTC, sa 148 sa branch 150, at hindi rin tutuloy ang hearing doon sa court martial kasi the reason makakatuloy lang sila ay kung napawalang bisa ang amnestiya ni Senator Trillanes. Pero kung sabihin ng ating Korte Suprema na invalid yung Proclamation 572, then lahat ng mga hearing ay hindi tutuloy. Sabi ni Aristotle de Vera, bakit sabi nung Sergeant at Arms, di daw pwede hulihin si Trillanes sa Senado, prerogative daw ni Trillanes kung sasama siya. Hindi po totoo yun. Kung ang RTC ay nag-issue ng warrant of arrest, wala po siyang choice kung hindi sumama dahil hindi po santuaryo ang Senado. The only reason na hindi siya nilulusob sa loob ng pulis ay dahil wala pa silang warrant. Pero the reason kung bakit hindi nilulusob ng AFP yan ay hindi natin nasisiguro. Ang alam lang natin ay posibleng nag-hesitate si AFP Chief of Staff dahil ayaw niya lang siguro magkagulo. Yun lang po yun. Pero I think, ang personal opinion ko po ay this is wrong. Okay, so last two questions na po yun. Magla-live po ulit tayo tomorrow after Karambola para i-address yung mga issues na to. Maraming salamat dun sa inyong pagsubaybay. If you haven't liked or followed Luminous, please do so. At saka click dito sa upper right hand corner ng inyong video yung see first at saka yung alarm so that you get notices of these future lives. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.